Now, let's do abstract reasoning. Pero isa lang yung sagutan natin sa videong ito. PM ito, galing kay Sir. Hindi lang natin i-reveal yung name niya, pero nandyan yung mukha niya. Na nag-scan ako sa lahat ng videos mo and wala ko nakita, hindi ko nakita ito. Marami kasi nagtatanong bakit or ano raw ang sagot nito. Which figure belongs to neither group? Sasagutan natin ito. Ang ibig sabihin sa tanong na ito ay may isa sa choices natin na hindi siya nabilong sa group 1 nor sa group 2. Alin kaya dito sa apat na ito ang hindi nabilong sa dalawa? Ngayon, kapag mga abstract, pattern lang ang hanapin natin. Ang tanong, paano hanapin kaya ang pattern dito? Kung ang tanong ay yung kung saan sa mga choices ang hindi nabilong sa dalawa. Pareho lang yan sa add, one, out. So, tingnan natin yung buong isang grupo na ito. Anong meron dyan? May mga shapes. Iba't ibang shapes. Meron siyang mga shaded at unshaded na shapes. Sa isang box na ito, total isang box lang naman ang nasa choices. Sa kada box, iba-iba yung mga shapes na nandyan. Iba't ibang mga shapes sa loob ng box sa group 1. Ganon din sa group 2. Kaso dito sa group 2, kung mapapansin nyo, meron diyang naulit na mga shapes. Katulad nito. Katulad nito. Pareho silang oblong. Kaso lang, yung isa ay may shade. Dito naman, wala silang kapareho. Pero ganun pa rin, meron tayong shaded at unshaded. Dito, meron tayong dalawang square. Parihong square, yung isa nga lang ay shaded. Now, tingnan natin sa choices. Choice A. Anong meron dyan? Meron siyang dalawang square. Parihong shaded. Pwedeng siya yung nauna, pwedeng yan yung sagot. So, i-keep muna natin si letter A kasi pwedeng siya yung sagot. Tingnan muna natin si letter B. Magkaiba yung shapes sa letter B. So, therefore, nabilong siya. So, i-out na natin yan kasi nabilong yan. Letter C, obviously, lahat magkaiba. So, nabilong din yan. By the way, klaro lang natin ha. Itong triangle na ito, although pariho din sila, pero magkaiba kasi ang pagkalagay niya. Magkaiba. Hindi siya yung tipong pariho dito sa square natin, na pariho-pariho siyang square talaga. Hindi ginawang diamond yung isa. Parihong square, kaso lang yung isa naman ay unshaded. Yung isa ay naka-shade or black. While dito sa letter B kasi, magkaiba sila. So therefore, pwede siya sa grupo. So eliminate natin yan. Next, sa letter C, obviously, eliminate natin yan kasi nabilong siya sa grupo. Ang hinahanap natin ay yung hindi nabilong sa grupo. Sa letter D, magkaiba din ang mga shapes na nandyan. So, 100% nabilong yan sa grupo. So, obviously, nabilong yan siya. So, eliminate na natin yan. So, obviously, ang sagot dito ay itong letter A. Kasi si letter A, siya lang yung may dalawang parehong shapes, parehong shaded, na wala sa dalawang grupo. So, hindi yan siya nabilong. Therefore, yan yung tamang sagot. Now, kung likes nyo yung mga videos natin, ganito po ang mag-share ng videos. Example, kung saan dito ang gusto nyo i-share, logical test,
Dito tayo sa tatlong dots na ito. I-click mo lang yan siya. Then, punta ka sa share. And then, either direkta kang mag-post dito sa FB News feed or i-copy nyo yung link. Copy nyo yung link at i-paste mo kung saan nyo gusto siyang i-share. Thank you for watching and God bless.